Hi guys! So, for today, second food vlog ko na. Cook with me. Ang lulutuin ko today ay hulaan nyo. Siyempre, sabaw yan. So, yan, kinamatisan. Or sinigang sa kamatis, minsan tawag. So, for the recipe, ito siya. Ang ginamit namin dyan ay liempo, half kilo. And first step is pakukuluan muna siya for like about 20 minutes para lumambot. Then set aside yung ating meat. Then mag-set aside, saute onion, isang medium size, 8 pieces of ripe tomatoes para mas maganda sa kulay. Sitay-sitay hanggang lumabas yung sabaw ng kamatis. Then, nagput din ako ng 2 cloves ng garlic. Ayan, yung consistency nahanap ko dun sa tomato. Ayan, yung medyo parang pasty na siya. Ganyan na itsura niya. This is the time na pwede mo na ilagay yung ating sinet aside na pork liempo. Wala pa, ang tagal. Ayan. Parang ang dami, no? Pero kalahating kilo yan. Kayo ba ay mahilig sa gulay? Yes. Ako kasi pag nagluluto ako, pag marami ang karni. Pero mas marami yung gulay. Hindi lang halata pero, you know, mahilig naman ako sa veggies. Ay, lumaki akong mahilig talaga sa gulay. So, ayan, sinunod ko na yung ceiling green. And yung tira doon sa pinagkuluang nung pork kanina. Para mas marami yung sabaw. Kayo ba mahilig kayo sa marami sabaw? Kasi pag ganyan yung ulam, pag sabaw, gusto ko punong-puno yung plato ko parang maglalawa, ganun. Ang sabaw na sabaw yung kanin. Yan, sunod ko naman yung radish. Maliliit to small size, 2. Yan, pakuluan lang ulit yan. Sasayo na kung gusto mong dagdagan ng patis, asin, o paminta, tubigan mo. Then, antay mo lang kumulo. Tapos nilagyan ko siya patis ulit. Forgot to say kanina pala dapat yung gisa nilagyan ng patis 3 sandok. 3 sandok. Inuna ko sa pechay, inuna ko tong bandang baba ng pechay kasi yan yung matigas na part. Tsaka yung malasa kasi yan medyo sweet siya pag naluto. Tumatamis yung sabaw. Tsaka hindi siya madaling malanta. Unlike itong dahon, ito yung pinakalas ko nilalagay. Para pag kakainin siya, medyo crunchy pa. Tsaka hindi siya lantang-lanta. Ayun lamang. So, antay lang ako dyan siguro mga 5 minutes na yan. Ito na siya. Luto na siya. And antay na lang kinain, ay kanin. Bye!